You ain't gotta wonder where to go like that. So what's up mga kaino natay karon kuan atong topic karon kay mag-review ta sa dita sa kaning Purple Rain. May pang rain purple among gugma dili na white color. So what's up mga guys, no? Kanang kuhan, limuot yung siya dire. So ako'y palayo na karoon ninyo ang drinks nga wala dire sa Cebu. Mo pa'y pag-abot sa Cebu, at timingan gid nga ako ilang gihimo nga mag-endorse sa lahang kuhan. So mo na siya Purple Rain, Purple Rain, Purple Rain, so ang benefits niya kay caffeine free, full of antioxidants, brain booster, wow, maka-bright din, inom ba? Natural food coloring, improved eyesight, of skin rejuvenation. So, ambot kung sana rejuvenation, kung ka-search yung sa gina siya, so basin makapaputi or maka-help sa skin sa mga ano. So karon nga vlog di siya nga vlog review ni siya sa kuan sa Purple Rain. So natay makuyo karon nakoy pilailan niyo gwapo ni siya mga gayo. Gwapo gini siya. So mao ni siya kung special guest karon. Nana siya sa tubangan. So ato na ni siya i-cut sa para makapandam siya. Stay tuned la. Wow. So nari ko i-add no sa Purple Rain na wala na siya ay no artificial food additives. Na siya antioxidant. So, ako na-explain gamay ang antioxidant, no? What are antioxidant? They are chemicals that fight a process in your cells called oxidation. So, the main source is plant-based foods, but your body makes some too. So karon mga gaino, mao ni siya akong mao na akong special guest karon. So ipalila dahil mo gulingon. At nakita kita sa tagpuan. Palila. What's your name? What's your name, dude? Ayoko rin din. So, mao ni siya si Ray Anthony. This NBA player, Ray Anthony. Shadow, I believe. Shadow. You know, Shadow in Bisaya. You know that? Yeah, ang sa Facebook mo. Opo. Ray Anthony Anino. No? Yeah, ano siya, nasa ubos sa wala akong gilink yan. So, karon magtilaw na ta sa Purple Rain. Purple Rain. Mo sa naguloy kanta doon na sa tilaw. So, wala tayong mga amo na sige ting story amo na. So, one day mapalit ni siya sa kuan. Pwede sa mga kapalit na ako. Message lang sa Facebook na ako. Bisaya vlogger page. O kayo po mo kalimot sa YouTube na ko din, YouTube channel na ko, mawala kayo pag Bisaya Vlogger. Instagram na ko, Bisaya_Vlogger. So, pwede ko ninyo i-message about nani siya para makatilaw mo. 12 seconds later. So, ano, ako ni patilawon siya sa kung kuan sa Purple Rain, no? Right, choke drinks.
Naman na siya mga guy, no? So, mo na siya i-color good na, mo na siya purple nga. So, kung ano mga guy, ako yung suggestion na mas mayo ni siya i-serve kung bugnaw. Mura gugma ba, kung wala na siya yung feelings, kung bugnaw na siya kalit. Wish I could be the one who could give you love. So, mga nagtalawa na. Cheers. Yeah. Kasi masulti naman. Kasi masulti na yan sa akong mga. Kasi reaction niya. Ora lang. So, pwede niya siya sa young at heart. Pwede po siya sa mga bata, pwede po sa mga tiguang. So, kung wala ni siya ikuha na, wala yung makadaot, gidani, purely, wala siya herbal. Shout out sa naghimo nga lamion po na naghimo. So, Zeg Food Innovation Corp. Salute, gunin niyo yun, kaya kayo mo mong So, shoutout po din sa thesis naman yung nangyanan yung thesis kaya to. So, kanina po siya, i-extract yun siya. So, pwede mo maka-like and share sa page niya na Zeg Food Innovation Corp sa Facebook page. Pwede po mo makapangutan na sa Zeg, pwede po mo makapangutan na to. Di ba? Dili pa na mong tapuso ng kuhan kay shoutout ni Mary Char Taghoy, mga gini nagpatilaw dyan ng one of the finest girls. So sa dili na ko makalimtan nila, di na ako makalimtan yung mga butan nga tao sa kong kiran, no? Mga butan na tao. Shoutout din sa the worst e-juice ever, mga siya, mga juice na ko, mga juice na ko. Mga siya kay shoutout to Marvel Maker, di ka po, gimana yung juice na gihatag ni Safrex Kapal ako. Shoutout boss Safrex Kapal nila sa nga shoutout po ni Soul City Bullies. Yung mga buta na mga tao, mga grabe yung mga buta. So, gamay ba kami? So mga guys, like and share sa kaning review na ko kaya para makatilaw man eh. So, phone. Nakapatilaw nyo ha, ito mag-free taste mi sa Basineg. Makalita na mo, magpa-free taste mi niya. Magpa-free taste din mi niya, magpa-free taste. So, kung ano ay mong kalimot sa like and share, subscribe, comment, follow, like, balik ko na. So, sa Facebook na ko kay Bisaya Vlogger. Kaya sa YouTube na ko, Bisaya Vlogger, Instagram, Bisaya_Vlogger. Naiyahang Facebook balik kay Ray Anthony ayun na nasubos na. So, kanina, di lang na mo tasong kay kasagig laway. Lasa rin.